Hi guys! Magandang umaga dyan sa Pilipinas ngayon. Magandang hapon sa akin. So, kanina yung video ko is turn off the car. So ngayon, ang gagawin ko is turn on the car. Yeah. Kung may nagsabi na kung may off, meron ding on. Parang ganon. So, I'm going to teach you guys how to turn on the car. So, I have the key. Nanako sa kuang susi. Butang diri. Okay. So, in ani man good, wala ko'y cameraman, mao nang daladala na ako ang kuan. Oo. So, ana siya. Unya kay, dili man kaya siya. We don't need a heater today, so okay lang. So, i-turn on, go down. Kaya ang close guys, pataas. Ang kuan is pababa. So, ana siya kay naka-parking na siya. Gawas kung wala naka-parking ang imong sakyanan, kinahanglan i-hit nimo ang brake. So, ang akong tiil, yung paa ko walang nakakaano, hindi siya nakaapak ng ganon kasi naka-parking brake siya. Okay? So, yan. So, umpisahan na natin. Turn on the car. So, mauna siya. Mauna siya. Kana nga sign is pwede nimo ma-turn on imong radio. Pero kung gusto mapanimo ang makina, ipilit pag yun guys. So guys, nadungog na ninyo ang car. Ngayon nag-turn on na siya. Unya pagkahuman ana guys. I-check na to ang light. I-check na to ang light. I-check na to ang light kung gumana ba siya. Very important guys, bago mo mulakaw, bago mo drive, i-check ninyo ang inyong light kung naa ba siya signal. Unya pagkahuman, adto tas likod, tanaw na to kung nagnaa ba siya light. Kay usahay, dili na siya affected. Tinatanaw na ko diri. Ang lamig dito guys. Ang lamig sa labas. So, ayan, may signal. Okay. Ikutin ko siya kung okay ba yung light niya. Oo, meron siyang light. Niikot ko siya bago ako aalis ng bahay. Ini-check ko yung light bago, yung brake lights at saka yung signal lights, lahat na lights. Nagmamadali. So ayan. And then we have to put our seat belt. Okay. We have to put our seat belt. Okay. Ana siya. Unya, upo ka ng maayos. So ako is maliit ako. Kaya nga, maliit yung sasakyan ko kasi maliit din ako. So I have to put a pillow on my back. Okay. Yan. Naglalagay ako ng pillow sa likod. Para kung gusto ko pa, ayusin mo pa yung upuan. Kung gusto mo pa na masyadong maano ka doon. Oo. Pwede. So, ayan na guys. Naka-ready na tayo. Pwede ba tayo mag-sounds? Ayan. Mag-sounds tayo. Okay. Sa mga wala pa nakapag-subscribe sa akin, yung hindi ko pa nakadikit, gusto kong dikitan nyo ako, dikitan ko din kayo. So, ito na yung turn on natin. Turn on the car. Okay. Basin po mga green-minded ra po mo kaayo, turn on relationship or turn off the relationship. Char! So, ana na siya guys. So, bago ko mulakaw, initon sa nakudan ang makina mga within 10 minutes bago ko mulakaw. Okay, bago mo drive. Kinailangan yan na ganyan guys para yung makina mo is para bang gumana. Okay, gumana siya.
Okay. Sa mga wala pa nakasubscribe, write me a message. Subscribe ko rin kayo. At salamat sa pagpanonood. Thank you for watching. This is Latifina Vlog.